Oh, ito duwaya ha. Uy, tama ko sa akin. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Lapit kayo dito, ato kay Mama Kani mo. Oo nga, basta ka na nakatapos. Happy birthday. Ay, please, pakipindot nga ka ng ilaw dito. Please. Ay, Mari. Yung... Sabay sila mag-vlog. Hindi pa po. Wish muna, wish, wish, wish. Wish muna kayo, dali. Nakuwish. Taging siya. More different to ko. Hindi, video! Wait na. Game na? One. Ay, sunod-sunod panalo ko! Ay, nakatik! Baliktad! No, wala. Ano ba yun? Nakalive mo na ng putok! Ayan. After 10 years? Happy birthday! Yung cake? Uy, pinidyo. Ang pidyohain na! Ay, no? Pinidyo mo hindi. Wala. Nabidyo ko yung tao na. Wala. Hindi Hindi sinama yung lobo. Kayo, inuna mo yung cake. Gagatin ako nga o. Look! Nice! You side view. Sino hindi yun? Jesus lang. Ako yan! Okay na. Halata naman eh. Happy birthday to you. Nataw ka na. You. How old are you? 28. Ako na lang kukuha sa baba. Pagaw siya kasi. One. Inaligaw mo sa pag-English. Alam mo, hindi naintindihan. Akin na ako. Inaligaw mo sa pag-English. Hello? Ganda ng grammar mo doon. Yung nakaintindi na Parang ano yung face mask. Hindi ka niya naintindihan. Pati hindi na siya magmumagod. Mas? Mas inaligaw mo sa pag-English na. Ay, mga basan sa akin. Oh, yan Ano po. niya kasi sabi niya, mainintay pa nga siya. 5 minutes. Hindi na gabs niya na nakapropilala niya. Sige niya, idea na siya. Wala tayong choice. Oo, tinuturo niya. Yes, si Mama. Oo, Kilala natin. Ikaw pa dahil. Ulitin ko ba? Masina? Ay, ikaw talaga. Kasi may balot eh. Dahil dyan, magwalis na kayo. Wala, walang walis. More kami sa Thank you, Omer. May thank you. Thank you so much. Ay, oh. Hay po man, naman. Makulog daw. Translator? Chinese, English? Kaya mo na yan. Ano to, bubuksan? Swap nga. Gusto mo? Ano niya result ng swab? Swap nga. Kinuha ko sa sipon ng tissue. Wala pa nga pag ano. result ng swab test? Akin na. Kusugin natin. Wala pa nga pag Ano? soft test. Linda? Prank! Sa prank. Sa prank! Kaya pala may mga bulong-bulungan. O, ano naman? Ano to na? Yeah! Oo! Ba't kulang? Kulang to! Ano, masisira ko. Matanggal yung 1,000. Nilok agad yung 1,000.
ano, pang-skin. Hindi mo lang binas. Wala, tapos. Ito naman yung pagkaon sa ano? Ito na lang ilagay. Uy, picture mo kayo dalawa ako. Hindi na binas. Ano to? Ano kayo lang? Hindi mo lang binas. Ano, nagliitas yung kamay ko. Paano niya mababasa? Ay, nagkasulat. Yung binasa? Hanggang sa message mo nito? Hindi. Marami na. Diretso lang gamot sa highlights. Yung highlights mo na. Ano? Parang na akong ano. Ito lang binasa. Sayang. Kaya pag ano, tangan-tangan ko lang. Oo ka. Hoy! Opo. Opo. Tapos may picture ko kayo na kay mama. Ito? Ayan. O, dali. Ulak naman ako. Ang galat at may ganito yung siya. Eh, mali. Yung mo ito. Eh, mas maganda nga dyan, maliit. Wait muna. Hindi pa ito. Hindi siya nila. Yan. Tapos pakabutan mo lang. Dito, okay na. Laki. May malinis man sa akin. Yan. Yan, yan. Ano yung, Si, paano yung ano? pinibidyo yan. Kabidyo yan. Hindi yung ano. Yung, Yan. patay mo muna. Yes naman. Pala yung salary. Kulang pa rin. Hindi na surprise ako salary. Sabi na. Bakit paano nakita? Ang balloon. Taas mo siya. Bakit nag-post ka? Oo, dito. Kakaon tayo. Kumakain. Yes naman. What's the one sa tao? Hindi ka dyan. No, no. Di ba wala? Wala. Saka mo na sobre mo. Hoy, subtis. Alam niya daw? Subtis. Sobre mo. What's the one sa tao? Fine na. Alam niya daw. Ah, nagsinungaling ka ah. So guys, dudugo yung ilong. Oo. Di ba lang mga sa balot? Tayo no. Mapupulit yung one. Yes naman. Wala yun. Wala. Kaya masahin mo muna yan. Hindi Basahin mo. eh. Basahin mo muna. Dikit na dikit eh. Huwag sa lang pinunod. Oo, kasaka. Itabi mo yan eh.